dami ng tatay mo. Eh ngayon nga eh. Kahit tumatawag na ako, ayaw na akong kausapin. Pakiramdam ko eh, naging pabaya akong ina. Eh, ikaw naman kasi nga, hindi ka nag-iisip eh. Ano na, Nay? Paano ngayon anong pakakain mo niya kay Mary Jane? Eh, kung tayo nga eh, hirap na hirap. Lumiyak. Patalo, tatlos ka. Tumigil ka na! Hi, magandang hapon. Good afternoon. I'm J. Altarejos from 2076 Balangaw Channel, and it's 4:20 p.m. So we're talking to a friend. We're talking to a great actress, and well, mula pa to. Nakita ko na siya nung bata ako sa PETA. I am so proud to have as kakwentuhan this afternoon, Miss Ruby Ruiz. Hi! Hello, Direk. Magandang hapon ko. Hi, magandang hapon. Kumusta? O, buti. Kumusta? Naligo ako para dito, ha? Ganun ba? Ganun ba? Kaya pala, amoy na amoy ko hanggang dito. At ano, ha? Kita-kita ko yung lipstick mo. Oo, yun. Lipstick ako. Ayun, kumusta ang the last 6 months of the pandemic? Oh my God. Yeah. Ito naman, ano, na-survive ko naman. In the beginning, very ano ako, very optimistic, napaka-energetic, kung ano-ano niluluto ko, everyday, iba-iba, yung gano'n. Kung ano-ano kinokonkok kong mga simpleng luto, gano'n. Tapos, hanggang, ang taas pa ng energy ko, hanggang extend. Medyo naapektuhan ako na emotionally, but then ba't nawala, shucks. Hindi, nakikita. Paano ako nakakope? Time parang medyo na I feel, lalo na nung sinasabi na ano, mga 60 years old kasi magsi-60 na ako this year, no? So time ng pandemic, of course parang labang ko, ay hindi pa pero ganun, no? Pero anyway, parang napaisip ako na parang paano to, hindi na ako pwedeng lumabas, ganun, limited ko. Eh napakaano ko pa naman, talagang aligaga ako palagi eh, hindi pwedeng gawa, ganyan. So, yun, when it hit me, parang kaya lang ako, before ano, maging seryoso yung pagdedwell ko on loneliness, pagkalugmo, eh naisip ko palagi na ano, na hindi naman ako nag-iisa, mas marami nga, grabe ang ano, sitwasyon. At pasalamat ako na healthy ako. So, yun, parang ang bilis. It's all, parang it's a matter of ano talaga eh, yung mindset, ganun. Na I have to be strong. Gusto ko pa na marami pa akong gustong gawin. Gusto ko pang umarte. Nag-ano ko, online selling ng putanesca sauce. Sorry, hindi ako naka-order, sorry. Hindi, pag ano, padala na lang kita. Ano to, yun, parang that kept me busy. Buti na lang may ganun akong skill. So, naaliw-aliw ako doon. So, yung mag-isa-isang order, hanggang dumadaming orders. Yun, parang, yun, ano, kasi parang sa akin, na-realize ko direct during the pandemic, importante sa tao yung ano eh, yung lalo na siguro pag yung nagkakaedad ka na, alam mong meron ka pang ano, yung may silbi ka pa, gano'n. Totoo pala yung sinasabi mo, ano natin dun sa mga ano, mga magulang natin, na pag yung ano, o kaya yung biglang magre-retire na, yung gano'n, simula magkasakit, ganyan. Tapos nawawala yung ano mo, yung routine, and you feel parang helpless, ayoko yun. So, hanggat meron akong lakas, gusto kong gamitin yung lakas ko sa ano ko, sa pag-arte, sa pagluluto, at sa kung ano pa mang mga alam ko. Yun. Mm-hmm.
Grabe, di ba kanina nga, sinabi ko na sa'yo na nung unang pasok ko sa PETA, no, sa PETA Broadcast and Film noon, grabe, ikaw si Ruby Ruiz noon, yung PETA, ng Film Education and Theater Association. Ruby Ruiz, parang ano, di ba, sa Raso Layman, parang umikot ka, parang gano'n. So, gano'n ka ka ba, ilang taong ka noon, nung nagsimula ka sa PETA? Nagsimula ako direct sa PETA when I was 18 years old. Okay, nag-start ako right after high school, summer, walang gagawin. Nag-enroll ako sa workshop ng PETA, yung summer workshop. So, 17 pa lang ako noon. Hanggang after the workshop, I was invited na maging apprentice ng kalinangan. Yun. So, tuloy-tuloy na yun hanggang mag-college and all. So, mini high school. Tayo, ano yun? 92. Basta medyo PETA Vision. Sa PETA nun kasi marami na yung nandaan ng multi-roles na bato, puno, gano'n. Nung nag-abot tayo, yun yung nag-lead role. Meron na akong lead role nun sa PETA. Parang if not, sikat na sikat ka. Ikaw yung the Ruby Ruiz. No? Sabi mo, di ba? Hindi, totoo yun. But now na pinag-usapan natin yung workshop ng PETA, ngayon ko na-realize, ang dami nating somehow yung workshop ng PETA ang nagbukas, no? Sa larangan ng arts, no? Parang ako, parang mula bata nakikita-kita ko na yan eh. Tapos I couldn't just go because alam mo naman noon eh, parang ang hirap bata ka eh. Hindi ko alam sa mapupunta yung PETA na yan. And then nung nag-college ako, and I stopped, then saka ako nag-workshop sa PETA. And I really started from there. Doon ko kayo nakilala, doon ko nakilala sila Ishmael Bernal, sila Soxie, everyone else. Bata pala ako, sa totoo lang. Ngayon ko lang sasabihin, sobra pala, grabe yung binigay na opportunity, no? The mere fact na because of PETA, I was able to meet all of these people, like sila Gardy Labad, sila Ricky Lee, bata pa lang ako, na-meet ko na sila, di ba? I mean, to just even think about it now, parang ang laki talaga ng binigay ng PETA rin sa akin. Kaya parang I always go back to that, lagi kong sinasabi, di ba, na parang sila May, Quesada, at Kailan ng Keko. Sila talaga yung nagpasok sa akin. So parang gano'n. Sino ba yan? Teka lang. Oo. So, PETA. Yun, ako, direct, minsan parang hindi na ganun ka-often ngayon that I would parang yung refer to PETA as yung pag-gratefulness ko for all that I do now, yung pinagkakakitaan ko ngayon, pinagkakabuhayan ko. Wala naman akong ibang school of acting na pinuntahan other than PETA. But of course, yung training ko sa PETA, from 18 years old that I was an applicant, tuloy-tuloy na yun. Ang maganda kasi nun sa PETA, especially in the early days, bago ka, pag nakita nila parang meron kang inclination sa teaching, hand-in-hand sa pagpe-perform and production work, ititrain ka nila sa pagtuturo. Ako doon talaga, ang dami kong natutunan doon kasi kung saan-saan lupalop ng Pilipinas at ng mundo. Tama at ma-assign and you meet all sorts of people at nahuhun mo talaga yung yung skills mo sa pagtuturo. Tapos, maganda, meron din siyang yung kalinangan ensemble. Doon ka i-apply mo yung tinuturo mo. Ganon. Di ba? And I remember, sorry guys, minsan lang namin mapag-usapan. I remember pag may bagong play or anything, pag may bagong ilalabas tayong video nun sa broadcast and film, parang there would be an assembly, di ba? Para panoorin ang lahat and then nag-uusap-usap. Bukod pa to sa Critics Night, ha? I mean, as a collective, di ba? Parang, correct. Parang, grabe rin pala, no? So, pagkatapos noon, nag-TV ka na, of course. Tapos, nag-pelikula. Teka lang, bago tayo lumayo sa PETA, gusto ko lang ipakita kasi dahil binanggit ang PETA. Ito, oh. Yes! Ay, yes! Yan. Yes. Salamat yes. Ako. Hindi, gusto ko lang, before we move on to another topic, I really want to thank PETA for, grabing nagawa niya, hindi lang sa akin, hindi lang artistic na, yung development ko, but as a person, ganon, bilang artist. Kasi nung pumasok po ako ng PETA, medyo mahihain, ganon, yun. Although gustong-gusto ko umarte, ganyan.
Tapos nung pagdating ko sa PETA, parang doon nabuksan talaga yung mata ko. Hindi lang sa pangsarili. Parang, di ba, alam mo naman ang PETA, yung social relevance. Yes, yun, yes. Ayun nga sa... Ano yun? Yung OAO, yung, ano natin, di ba? Yung orientation, artistic, and organization. Yes, parang yes. That really opened my mind na, yeah. Ay, hindi lang pala puro mga ko anong personal problems ko. Nakala ko ang bigat-bigat ng mundo. Yung sabi ko, na-inculcate sa atin sa PETA yung hindi lang artista, kundi artista ng bayan. No? Yes, yes. Diba? But you, and you are a cultural artist, okay? Yes, parang you are a cultural artist. No? So, you're not gaano a kahalaga, but a cultural artist, yes. Yeah, gaano kahalaga sa panahon ngayon ang pagiging isang artista ng bayan? Sa panahon ngayon, ang nakikita ko, yung, parang unti-unting kinikitil. Yung, nakita mo ba yung mga post ni... Bonnie Wan, yung ang title ng mga series niya, puro post, parang hindi ko alam kung ang their photograph ng pusal, okay? Gusto ko yun, hindi ako kasali doon, but every time I would see it, parang meron na antig sa damdamin ko because that's how I feel as an artist now, na parang yung mask literally that we put on to cover our mouths for yeah. For hygiene, for protection, parang pati na rin pagkitil sa ano sa kalayaan natin ng ano ng maghayag ng kung ano damdamin na maghayag gumawa no gumawa ng ating mga sining yun ang ay pero yun that. So I feel sad kaya nga natutuwa ako na parang naririnig ko ngayon nakikita ko sa ano sa social media na dumadami yung mga yung parang may ano ngayon lumalakas yung ano yung independent film kanya kasi di ba mga skeletal na lang ngayon parang and people especially the people in the ano in the arts okay sa production sa pelikula ganon really find ways para makapag ano pa rin express ng kanilang ng ating ano ng ating damdamin ng ating ng ating mga kwento ganon yon na na daanan mo bang martial law, Tita Rubs? Oo. 12 years old ako noon. Ah, how was it as a 12-year-old kid? How was it? Oh. Ako 12 naalala ko noon na nung in-announce, parang merong certain siyempre bata pa ako. Ang kuya ko and sister ko nasa UP na yata noon eh. So medyo sila medyo especially my brother noon, the eldest na panganay namin. Ano yung aktivista-aktivista, yung rally-rally lang. Ganun, but hindi naman talaga deep yung commitment. Yun. Pero parang noon, if I would describe it, kasi marami nagtatanong sa akin yan, kahit anak ko, parang how would I differentiate the times then during martial law and yung panahon ngayon. And now. Oh, and now, yeah. Feeling ko nga ngayon, direct, ano eh, parang hindi naman sa mas gusto ko nung may martial law. Okay? Ngayong panahon, nung lockdown, di ba, parang mayroong mga umaaling na ano, ako baka si Digong eh, mag-declare ng martial law, ganyan. And ako talaga, sinasabi ko, naku, sana wag. Pero sa nakikita ko yung pamamaraan na nangyayari ngayon, okay? Eh, without declaring it, pero parang merong martial law. Parang, pinapatay yung mga aktivista or mga NGOs or anybody na ano no na merong mass following mga ano mga leader na luma leader ng mga magsasaka mga ano yun sila yun nasabi mo na nga rin grabe tama ka kahit kung hindi declared parang may martial law dahil ano makwento ko lang di ba parang lately lang ang mga cultural worker at saka mga leader na ano, pinatay katulad nila Marlon Baldos, Zara Alvarez, Carlito Badion, Jory Porquia, at saka siyempre si Karan Di Chanis na tinorture pa, no? Na leader ng anak you may dinukot pa yung mata? Yeah, ayoko nang basta ayoko, basta yung mga detalye hindi ko na inaano na yun na parang ako talaga oo nga eh, di ba parang ako sobra, paraan pareho. Kaya nga mabuti rin na may mga artista katulad ninyo at yung iba pa na nagsasabi ng mga ganyang ano, no, opinion at
condemnation sa nangyayari sa paligid natin. Hindi. Tapos, ang difference ngayon, halimbawa, direct, na, ngayon kasi grabe ang ano, role ng social media, right? Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Nung nagkaroon ng ano, parang yung threat of, ano, there's going to be a declaration of martial law, tapos wala naman. Tapos, pero may, nagkaroon ng anti-terror, ano, di ba? Anti-terror bill. Yes. Naging batas na. Batas na ngayon. Oh, batas na ngayon ng anti-terror law. Ano pa nga ba yun? Eh, yun na yun. Ganon. Yun nga, exactly. Exactly. Ako na-experience ko, parang kung dati mas, ano, parang vocal ako or parang kung ano mang nararamdaman ko, whatever, kung ano mang issue, parang ang venue ko, Facebook, okay? Kasi doon pwede kang mag-rant or mag-ing ganon. Nung nagkaroon nun, nagkaroon ako ng konting takot, honestly. Kasi, ang alam ko talaga, minomonitor nila ng government, parang there's, yun, minomonitor nila yung mga, ano, lumalabas sa Facebook, ganyan. Parang, hindi naman takot, hindi parang nag-iingat ako for a while with yung kailangan ine-edit ko kung ano yung sasabihin, ipopost ko ngayon sa Facebook, kasi I don't wanna antagon. Parang ganon. At hindi lang yun. Yun nga! Ha? Maraming nakakaramdam ng ganon. Ako, ang lagi ko sinasabi, dapat huwag tayong matakot. Kasi, in a way, parang nakokontrol nga tayo. Ganon. Yes, yes. Ako, lagi ko sinasabi, huwag tayong matakot. Kasi yun ang gusto nila eh. Di ba? Yun. Pero sa gitna nito, ano, nakakatuwa lang na kahit pa paano, medyo lugmok dahil sa walang trabaho, ang dami walang trabaho, alam natin yan. May mga namatay pa sa ating mga kakilala, mga kamag-anak, mga kamag-anak. Direct condolences sa ano, pagkapanaw ng nanay mo. Sorry. Salamat. Pero nung lumabas yung ano, yung nomination ng Urian, parang sumaya yung mga tao sa industriya kahit pa paano. Congratulations! You deserve it sa nomination mo na best actress na ano. Siyempre, nanalo ka na. Let's remind everyone na nanalo ka na naman last year talaga na best actress para sa SCA, sa Sinimalaya. Di ba? Yes. And of course, dito nga ngayon sa ano. Kumusta? Anong pakiramdam na maging nominee ng Urian? Una, ano nga eh, dahil sa panahon natin yung lockdown, yan, ano na ba tayo? Modified, whatever, ACQ, hindi ko na alam. GCQ na, nung biglang lumabas sa ano yung, ano, ay, meron pa pala, parang tuloy-tuloy pala yung ano na, yung award ng Manunuri. Sino nakalimutan kasi yung ba nag-text sa akin na parang uy, ano, congratulations, ano ka, hindi ko pa nakita sa Facebook, oo, nominee ka. Ko talaga, tapos parang wala, hindi ako na masyado excited. Pero nung nakita ko na sa Facebook yung mga ano, tuwang-tuwa ako, kasi pa, inga, tama ka, parang biglang, wow, alive na naman yung, ano, yung... No, kahit pa paano, di ba? Parang na-lift me yung spirit ng mga, ano eh. Kahit nga ako, parang kay Oliver Aquino, siyempre sana si Rhea, no? Pero yung, natuwang-tuwa ako, more than, parang kay Oliver, I mean, it's, di ba? Parang nakakatuwa siya, tapos siyempre sa editing, nakasama naman talaga ako, pero ilan nominations mo? Tatlo. Wow. Tatlo. Actor. Best actor. Editing cinematography. Oh. Sino bang, ano mo yung movie? Si Michael David. Ah, si Michael pa ba yan? Galing talaga. Oh, di ba naalala? Hindi mo na maalala. So, yun nga. So, parang kahit pa paano. Kumusta yun? Is this your first nomination from Urian? Opo. Yata. Si-check ko nga eh. Hindi ko kasi maalala yung sa extra kung na-nominate ako doon. Dapat ikaw nanalo doon eh. Best Supporting Actor. Parang na-nominate ko ako. Actor. Ah, okay. Yan. Gano ka-importante? Alam naman natin, nagaling ka na sa stage, TV, tapos sa pelikula. Importante pa ba ang mga ganyan, validation from other people? Not necessarily an award-giving body, but validation from other people. Nung is that una, still important? Yes. My answer is yes. Nung una po, nung dalawa naman akong pakialam dati, before ako nanalo sa Sinimalaya, in fact, sa Sinimalaya, I had no notion nung time nung extra na meron palang award awards night. I had not, wala akong ganung ano, consciousness.
after, especially after, ano, so nauna, ano, extra, best supporting actress. Tapos, sunod, tong Iska. Nakita ko po yung qualitative, ano to, difference nung, one, as an actor, parang sa akin yon, hindi lang yung validation ng ibang tao, kundi validation ko sa sarili ko. Kasi a bit insecure ako eh, as an artist. Yan, marami ng insecurities, ganyan. Before. So, parang nung ano, parang, yun nga, parang, ano, nagkaroon ako ng, nadagdagan yung confidence ko po bilang artista. Parang, salamat na, ano, nakilala. Yung parang, kaya nga nung, halimbawa, sa Iska, sa Sinimalaya, nung best actors ako doon, I, ano, isa-isa kong pinasalamatan yung mga, si, as in, tinext ko po, si Maylin Dizon, si, sa Kalsado, yung ganyan, parang, thank you sa pagpapabay. Hoy, ano ka ba? Parang, parang kala mo naman hindi mo dinideserve. Ano pa kung magsalita ka? Parang kala mo. Kasi parang apologetic ako that ano, I got it. Yung ganun. Parang, so, pangarap ko, after Sinimalaya, in all honesty, I was, ano sabi ko, sana manominate ako sa Gawad Urian. Kasi noon pa, parang, no, ma, sa akin, very, very prestigious ang ano eh, ang manunuri, okay, ang Gawad Urian. So, manominate ka lang doon is, ano, is really something, okay, malaki. Oo, totoo din naman. Yun po. Tapos, totoo din naman. Yun, syempre, ano-ano ako, dahil, halimbawa, Iska, kailan lang ba magkakaroon ng ganitong pelikula na para sa katulad ko, you know, character actress. Kaya nga, parang, yun, really wish ko talaga, pinagdadasal ko po na, yun, kung ibibigay niya, di sige, kung hindi, sobrang grateful na ako na manominate, even just a... Sino siya? Sino ba yung siya? Para makausap natin. sino yung magbibigay sa... Bigay na natin! You deserve it! I mean, ikaw na daw naman natin doon. Bigay niyo na naman, mga ano, mga kakilala natin dyan sa Urian. Bigay niyo na kay Ruby Ruiz. Hindi, na, naman. Pag ano, bawalan na nalo ako sa Sinimalaya. Happy na ako kasi parang ano rin, you feel proud for PETA. Ako yung lagi, I always go back to PETA. Parang, ay, yung kumbaga merong may pagmamalaki niyo ako, yung gano'n. Hindi lang ako basta pumasok sa showbiz, parang gano'n. At least may napuntahan yung ano, yung kung anumang training na binigay niyo sa akin. Parang ito, merong ano na, merong ano, merong validation, whatever you call it. You're amazing because kahit mali, kahit may iksi na roles tinatanggap mo, and you do it with gusto. Whatever it is, whatever it is. Alam mo yung lagi, ilang pelikula na tayo magkasama, di ba? Parang ako, kaya lagi naman tayo magkasama sa pelikula. Oo. Para tayo mga, tayo-tayo ulit nagkikita-kita pag may project eh, di ba? So, it's really a family. And syempre ako, kailangan ko talaga yung mga kaibigan at kakilala ko ang trabaho okay. Dahil para... Ako ang gusto ko sa'yo direct, yung ano rin, yung... para ako kasi na-feel ko sa iyo parang sobrang tiwala mo sa akin. Of course. Nabitip ka sa akin parang yeah, parang bahala ka na parang ganoon parang with freedom lalo ko na lang yung ano ko yung best, okay? Yes. Isa sa pinaka gustong-gusto ko that I did with you yung kasal. Yes. Maliit lang po yung role ko doon na alala ko may isang sequence na isang scene na kailangan ko pero nilalagnat ako. So, sabi ko, patatawag na lang kita pag kasi malapit lang naman sa bahay location. Pag ikaw na. So, kahit may lagnat ako, talagang parang walang ano sa akin, walang bigat na ano na pumunta. Kasi gustong-gusto ko yung ano. Maganda! Yung paborito yung scene ni Eman. Maniwala ni Eman de la Cruz. Sobrang lagi niya yung sinasabi yung scene niya yun. At sinunod pa natin yan sa bahay ni Dante Mendoza. Thank you, Dante. Diba doon yung kasal? No? Kasi malapit lang sa inyo yun. Correct. Yun, ano ang kay... wala ka na bang balak bumalik sa entablado? Hindi ako pinatanggap ng PETA. Nag-audition ako. Lagi ako nauukry. Hindi, joke. Hindi, ito. Ayan! Oo, nag-audition ako for... Ano ba yun? Basta si Melvin ang director. Sabi, mag-audition ka nga dito. Baka pwedeng... alternate for, ano, skin deep ba yun? Yung kay, what's her name?
Cherry Pie Picache. So naghahanap sila. Yeah, yeah, yeah. Nung nag-audition ako doon, I wasn't prepared para nagmamadali ako. Galing ako sa promo ng MMK. Yung first time ko sa, doon ako pumunta, ganyan. And parang hindi ko nakuha yung Of course, laki ang kaba ko na pag bumalik ako ng stage, mahihirapan ako because it took me a while, years, para ko magamay ang pag-arte sa pelikula at especially sa TV. Kasi dati ko, ang napaka-ano ko naman, baliktad, no? Ngayon, nakita kong ito na yung magiging hanap buhay ko, ganoon. Kailangan ko talagang aralin, kailangan kong ayusin yung iakma yung pag-arte ko dun sa medium na... So, nung... Nung nag-audition ako for Skin Deep ba yun? I'm not so sure about the title, but I think that's the one. Wala, hindi niya nagustuhan kasi parang siguro yung acting ko masyadong pang TV, masyadong yung ganon. Yun, hindi masyadong So, kung babalik po ako na gustong-gusto ko, I hope I can do it within, still in my lifetime. Kung babalik akong mag-teatro, gusto ko, wala akong ibang ginagawa, kundi yun lang. So, if I need to, hindi ko kaya yung maglalagari. Kasi totally, it's a totally different discipline. Yun. Yeah, it is. So, parang mahihirapan ako na may ginagawa ako. Halimbawa, meron akong soap o meron akong ganyan. Tapos, some other days, I would, parang hindi ko kakayanin. But I would really want to go back to, especially na hindi pa ako nakaka-perform sa bagong theater ng PETA. Ah, dito sa E. Rodriguez? Opo, hindi pa. Sa E. Rodriguez. At last ko pala sa Sulaiman. Oh my God! Mm-mm. Grabe yan, tagal na pala. Yes. Pero nasabi mo kanina, inaral mo yung pag-arte sa television at sa pelikula. Yes. Kailan yun? Kailan ka nag-desisyon na ito magiging trabaho na ito na muna ang aaraling ko? After Extra. Kasi before Extra po, direct, gusto ko na mag-move up sa pag-aartista. Kasi napaka-erratic, yung ganyan. And I wanted a more regular job. Na ako noon, nag-apply na ako sa call center at saka sa, dalawa in-applyan ko, isang call center at saka isa sa Rustans. Kasi parang doon walang age limit ganyan. Gusto ko yung parang shala-shalang basta something regular, parang yung from, merong oras, ganun. Kasi that time, palang si Onyok, si Luis. So, parang yung time. Nung interview na ako sa, for interview na ako ng sa specialist, yung Rustans, tsaka sa, sa call center, natanggap ako din. Hindi pa naman ako natatanggap sa stores for interview lang. Yung sa call center, kinukuha na kagad ako as, parang, titrain nila ako as supervisor, whatever, yun. Doon ako umatras, parang, wait lang, ito ba talagang gusto mo? Ito ba yung gusto mo? Kaya nga. Hindi. Yun nga. Parang... Dumating yung Extra. So Extra, dapat last ko na yun Sabi ko, huling ko na to? Parang huling pag-arte. Tapos nito, talagang maghahanap na ako ng kahit anong trabaho. Yun. Basta regular. Nagsunod-sunod na yung mga ano. At hindi nga po ako namimili ng roles. Totoo yun. Oh, nga eh. Hindi. So, the lesson that I'm getting from you working actors, like Dexter Doria, she has been working. Pag tinignan ko yung kanyang taon-taon, meron siyang TV and everything. Pati si Rita Avila and Rita ikaw din. Na parang tinatanggap lang nila. Kahit si Tita Dexter, sinasabi nila, artista ako, eto yung gagawin ko kung ano yung kailangan kong gawin, parang gano'n. So, ano pa yung pinaka-tip na mabibigay mo para dun sa mga artista na gustong gawing career talaga pag-arte, no? Hindi yung sumikat, hindi yung kundi career, no? Steady, and Ako nga, di ba siyempre, di ba direct nag-ano rin ako aside from being artista now, yung bilang kabuhayan ko, nag-acting coach din ako. So, I coach actors, professional actors, or yung gustong maging artista. Yung pag-arte kasi, it requires para sa akin 99% confidence. The skill, you develop it, you acquire it. Ganon.
Okay. Kasi nung habang yung sabi kong pinag-aaralan ko yung pag-arte sa TV, pag-arte sa pelikula, mahilig po talaga ako mag-observe lalo na dun sa mga magagaling at matagal na sa industriya. So, parang ay, bakit ganun? Kahit nag-buckle siya, parang ay, sorry, and then yung parang okay lang din balik. Samantalang pag ako, pag nag-buckle ako parang naku, natuturete na talaga utak ko. And then ito, ito, or ano. It's because parang you always look at yourself parang na mas maliit kesa sa kanila. Yung parang kansen ako ng sino ba to? Sino ba yung hindi si Nora Honore? Wait lang. Meron akong ka-eksena na parang nung nakita, nung ka-eksena ko siya, talagang grabe yung kabalang dibdib ko. Dahil, siyempre, ang tingin ko sa kanila, artistang malalaki, di ba? Binibilitol mo yung sarili mo. Kahit na alam mo namang metodika, kahit na alam mo taga-teatro ka, parang, yon. And then, through the years, I've observed, I've realized, I've experienced, na kapag buo yung paniniwala mo sa sarili mo, sa ginagawa mo, it will translate dun sa pag-arte mo. So, pati yung pag-arte mo, kung ang role ng ginagampanan mo, you do it with all confidence, with all sincerity, with all full of truth. Kasi, wala kang takot na ano yung, okay, so, sasabihan ka naman ng director, ganito, i-guide ka naman kung sobra, kung kulang, whatever. But, you're not so scared, parang there's no fear of really plunging into the character itself. Ganon. I agree with, Tapos yun nga po, kahit, so, because you'd like to build your confidence, yung kahit anong maliit na role, o kahit anong role na gagampanan mo in different projects. Di ko, there was a time nga na loko sa akin sa Sinimalaya, huy, sobra ka na yata sa, parang tatlong pelikula kasali ko. Iba-ibang roles, bodyguard, merong ganito, merong ganyan. Parang, ha, ano to, release festival, ganyan. Hindi ako nahihiya because parang sa akin, ano yun eh, it's an exercise, it's a, you know, it's continuous training. Okay? Dahil, kumbaga sa driving, o try mo mag-drive naman ng ano, ng truck, try mo mag-drive ng ano, ng kotse, try mo ganito, yung ganon, iba-ibang ano yan, ganon. So, habang na-overcome mo yung, ay, ang galing, marunong pala ako, kaya ko pala i-drive ang isang ano, six-wheeler, ay, kaya ko pala ganito. You gain confidence. And it's very, very important, especially to young actors or to beginning young actors or just beginning. Yon. Grabe. Ikaw, you do. Yes, you go. You work with a lot of productions, no? Different groups of people. But apparently, everybody seems to like you. No, parang how do you? Inisip ko minsan, paano na navigate ni Ruby yung mga tao? Hindi nga, ano na rin yun, ano na ako, kasi nung bago ko, yung bagong, yung as in, sineryoso ko ng, sige na nga, showbiz na ako, show, parang papasukin ko na to. Nahirapan ko ako direct. Kasi ako, basically, di ba sa theater, ang parang, ewan ko lang sa ibang theater group, but yung experience ko with PETA, yung the years that I've been with PETA, sanay ako, di ba meron tayong criticism, self-criticism, mga ganyan. Yeah. Sanay ako na mas na straightforward. Yung ganun. Kunwari, alam ka ba? Bakit hindi mo sinalo kanina? Kaya naghihintay ako dun sa linya mo, yun ang cue, ganun, yung mag-ano. Kaya after that, wala na. Okay na kayo ulit. Pagkakain na kayo dun sa Malate o whatever, di ba? Ganun yung ano ko. So, I had a difficulty. In fact, even now, I still try to temper myself kasi may pagka straightforward hindi lang may pagka straightforward talaga ako. Now I learned how to be ano bang tawag doon, mas magkaroon ng diplomasya, mas magkaroon ng tact sa ano, and yon ganon. Yeah, nang pero ang galing mo plastic, kasi ayoko yon. Oh naman di sana hindi tayo magkasama sa mga pelikula, no, o plastic. Yon. Ano talaga to? Iska yung pinaka masasabi nating buong, yung pinakamalaki mong role. Ano pang role ang pangarap mo? Meron ba? May pangarap ka bang role? Baka pwede na natin gawin. Pagkatapos ng pandemya. Ano kaya? Ano pwede ko gawin? Nanay? Di ko alam mo. Di ko po alam kasi wala akong ano. May isang gusto kong role, ano pa ba?
siguro OFW, I don't know, or frontliner, I don't know. Halimbawa, tumigil na pandemic, sobrang, as in, wala naman akong direct na kaibigan or yung kamag-anak na, you know, frontliner during the pandemic. But every time naman, talaga na, ano, parang ini-imagine ko yung sarili ko sa kanila. Parang yung, hindi ko alam kung kakayanin ko yung ginagawa nila. Parang, nagpapasalamat ako na hindi ako nurse. Kasi otherwise, magtatago ako. Yes. Hindi ko kakayanin kung pag-ipinatawa. Ay, that's totoo yun. di ba yung parang dati, parang sinasabi, parang, anong gagawin na natin ngayon? Hindi naman tayo na train to be frontliners. Hindi naman tayo na train. I mean, ang training naman talaga natin, maging artista, maging filmmaker. So, kaya ako nga rin, during that, I mean, kahit ngayon, kahit pa paano may kailangan gawin, may ginagawa lagi dahil ayoko tumigil sa paggawa, di ba? Kasi may role naman tayo eh. Correct. Yun. Mag-isip ka, mali mo, gawin na natin pagkatas ng pandemic. Yeah, because if there's one thing I learned and I realized from this, no, and people are dying, you know. And, parang ako, parang if you want to do something, let's do it. Let's do it. Not next year. I mean, do it now when we can still do it. Parang ganun yung... Totoo po. Totoo. Tama, direct. Sige, gawa tayo. And of course, syempre, bukod dun sa gusto natin gawin, makaka-contribute din tayo dun sa, kumaga, sa, para sa mga tao, di ba? Yung yes. Ginagawa nating pelikula, no? Yeah. Ako na, anong pangalan niya yung taga-Bacolod, yung binaril sa harap ng bahay niya, Zara, yung teacher? Si Zara Alvarez. Wow. Oo, yung may bata, di ba? Ang tagal ko tinitingnan yung ano niya. Picture niya, gano'n. Oo nga eh. Di ba? Ano pala siya, single mom, teacher. Yes. Yun, very ano ako dun sa buhay niya. Tapos, hawak niya yung cellphone niya nung binaril siya dun sa harap ng bahay. Grabe yung mga ginagawa ko ngayon. Ayun. Ay, tas direct. Yes. Hindi, ano yan? Ganun sinabi mo kasi anong nga pwedeng gawin. Teka lang. During the pandemic din, during the lockdown, diba, syempre, nagkalinaw, mas naging malinaw yung kumbaga yung true colors ng mga tao na mas naglabasan, right? And you mean sa politics? Oo, sa politics, yung ganun. Na-realize ko, may mga, ano, a handful of friends pala ako na pro-administration. Pero... meron ka talagang close friend. Pero ang... Ay, talaga? Yun. Hindi naman, talagang ano, ako very vocal ako about yung parang, yung sabihin nyo nga dyan sa presidente nyo, pwede naman, maayos-ayos yung pagsasalita, ganun ako sa salita. Now, I'm amazed also with myself and with them na, of course, ngayon, hindi kami masyado nag-uusap, pero ibig ko sabihin, hindi naman na ano yung friendship namin. Parang, I remain to be, kung ano yung belief ko, ano yung paniniwala ko, ano yung paninindigan ko, remains the same. Ganon. Naging advantage ko pa nga, nasasabi ko sa kanila kung anong gusto kong sabihin, kung anong criticism ko, for example, kung hindi maganda. Kasi very vocal lang, parang, may access naman kay yata kay presidente, baka pwede naman pakisabi sa kanya na ganito-ganito, or yung ganito yung ginawa ni, ano ba yan? Ganon yun. And then, mas makikita ko yung point of view rin nila, alam mo, magkaiba talaga. magkaiba talaga. Oo. Pero minsan talaga rin, di ba? Pero minsan talaga rin iisipin mo, bakit nga po ganun sila mag-isip eh? Parang ganun eh. I mean, kahit na nakikita natin na may point of view din sila, pero minsan isipin mo, ba't sila ganun mag-isip? Parang, di ba? Ang daming basic. Hindi, ako direct. Lalo na itong nag-lockdown, kasi ako never ito naman masyado nasusundan. Halimbawa si Digong, si Presidente, hindi ako bumoto, ganyan. So may pagka, political. But during the lockdown, I was forced to watch him, di ba? Yung London TV, ganyan. Sabi ko, pakinggan ko nga ito, at saka yun nga, wala naman tayong choice, kundi sumunod. Parang ganun, sundan natin yung ano yung sinasabi ng gobyerno, yung ganyan. Pandemic ito, this is something new to everyone. I mean, not just here in the Philippines, but you know, everywhere. So, bumehave ka, Ruby, parang ganun. Yung open your, ibukas mo ang isip mo. So, ganun yung naging Okay. ko, parang ganun.
Okay. Pero habang ano, hindi ko talaga, hindi ko alam eh. Yung nga sa mga malapit sa akin na kaibigan ko na magkaiba kami na ano, sinasabi ko na hindi ko maintindihan saan nang gagaling yun. Kasi buo yung paniniwala nila eh. Hindi siya ano ha. Hindi nga eh. Hindi. Talagang buo. So, kaya nga eh. Diba? Matatalino and all. Parang, merong, parang ako, parang, gusto ko na lang bigyan ng benefit of the doubt because of yung sa ngala ng no. Pero yun talaga no. That amazes me kasi yeah. Yung paniniwala nila. Hindi yun ano talagang hindi parang put on lang na ano nakikiuso or what. No. Buo yung paniniwala nila. Ganun. But talaga yun nga eh. Kaya lang ako parang pag ganun talaga kini-question ko na talaga yung ano yung pagka, di ba syempre yung tao na yun. So ako I would rather not. Parang kasi paano ko na kung kasi kung mga bilang na ng tao ang namamatay, yung kung mga yun yung involved eh. I mean, it's not just about you exchanging political views, but you know that this government has been killing, you know? Parang sa akin, hindi lang ito views eh. Hindi lang din ito ideas that you exchange eh. These are numbers and these are, ano, lives of people. And to support a government that kills people, parang ibang klaseng tao. And would I want to be friends with that? No. Mm-hmm. Ako, ganun na. Yun. Ganun ako. Ganun ako. Kasi parang, ano, Miss Ambassador of Goodwill. Pero parang, ano, klaro yung, ano yung political stand ko na magkaiba tayo. Yeah. Like yours, yung parang, huwag mo yeah. Kung kikialaman, parang ganun. Yun. Mabuti naman. I mean, yun. Sana mahamig mo lang sila. Sana you can, like, really influence them and for them to see kung anong nangyayari. Ayun. Ano ang nakikita mo? Ano? Ikaw naman mag-shoot. So, ako, nag-shoot ko ng ano, ng parang love story. Yung Memories of Forgetting, Sandino Martin and Ivan. Yun. Tungkol sa dalawang magkaibigan dati. Tapos nagkita, 5 years after, nagkita sila during COVID. Parang gano'n. And then, na-trash out nila kung bakit nagkaroon sila ng napakalaking issue. I mean, ay, it was, parang gano'n. So, parang love story sa yun. Yes. Pero, kumbaga, ang backstory nila, something happened to them 5 years ago. Mm-hmm. So, yun yung inaas. At ano, yun nga, ano, dalawin mo naman yung ano natin, yung maliit nating channel, i-share ko lang. Sige, direct. Ha? Hanapin natin para ano makita lang natin nasa sorry, share lang natin hindi ko yata nabuksan. So anyway, yung 27.6 Balangaw channel ayan ah, hindi yun. Iyon, yan natin. Para makita lang nila na may iba tayong yun, no? Para siyang, ano, talaga, may mga laman. Ayan, nakikita mo ba? Hindi, nagulo. Yan. Yan. So, ngayon, may short film dyan, yung A Boxing Country. Ang ganda-ganda, one long take by Arjan Mar Ribeta. Oo. Tungkol sa isang boxing idol na yung rise and fall ng isang boxing idol at kung paano binabox natin ang mga tao, no? Parang ganun. Anong so, yan yung channel to direct Balangaw, no? 2076 Balangaw. So, 2076balangaw.com pag pumunta ka. 2076 kasi ating year na 'di ba sa history books na 1896 nung nagkaroon tayo ng ano, 'di ba? Ng revolution. Oo. Diba? Tapos, nagkaroon din tayo ng sinasabi nating revolution din nung, ano, people 1986. So, between 1896 to 1986, that's 90 years. Feeling ko, sobrang, baka yun ang learning curve natin bilang bansa. Na baka siguro, ang ikatong revolution sa 2076. Ano ko lang naman to, no? Uh-oh. Baka ito na talaga yung may tunay na pagbabago na talaga. Hindi katulad na. Okay, hindi katulad nung 1896 na kung saan tayo ay pinagkanuluren at pinagkaisa ng ibang bansa, ng Amerika, di ba? Pinagkasunduan lang. So parang ako, I'm
Parang may ganun ako eh, na 1986, 1986, tapos 2076, baka totoong ano, magkaroon ng pagbabago. So ayan, when you go to the channel, ayan, nakikita yung mga iba-ibang ano, palabas dyan, may siklo, ayan, okay. So yan po, please check it out. What do you see in the next 3 months? Bago tayo magtapos, what do you see? Do you see anything? Next 3 months, meaning the last quarter of the year? Okay. Yes, yes, yes. Very ano ako direct. Very, always ano naman ako yung positive eh. Because wala naman ako ibang choice eh. Kaya ako natagad na. Nasaan ako ngayon bilang si nanay. Okay? Hindi pa artista. Yeah, yeah. Alam mo naman yung medyo personal buhay ko, di ba? What I went through. So, I have no choice but to keep that positive ano. So, ako very optimistic ako. Parang itong last quarter, tingin ko mag-aano na yan. Mas dadami na yung trabaho para sa mga artists, sa mga ano, people in the production, unti-unti. Gusto ko rin yung ngayon mas maingat tayo, like we observe yung nare, hours of ano shooting, okay? The cleanliness, tingin ko na, andyan pa rin yung pandemic, but you know, we all have, we're going, slowly and but surely, we're going back to ano, to earning a living kahit pa unti-unti po. Yung ganon. Yun. Tapos, diba yung... optimistic ako mas doon sa ano sa trabaho natin. Yung sa ano gobyerno, hindi ko po alam eh. Parang eh. At hindi na ako nanonood ng TV. Wala, wala. Parang pero, gusto ko nalang hintayin matapos yung the last 2 years and hoping na yun nga, merong mas magandang mangyari during the ano. I mean, yun, after 2 years. Mas merong mas magkaroon ng pagbabago, pagbabago na mas para sa mga ano, sa mga tao, yung makikinabang talaga ng masang Pilipino. Yun. Pero Rubs, kung kailan kung gusto nating mapalitan ng isang Duterte, kasi hindi lang naman yan si Duterte, yung kanyang mga aliado, marami yan sila. Dapat ngayon pa lang tayong lahat ay kumikilos, no? At pinapakita natin. So, if you believe in the elections, go out and vote. No, and observe really the health protocols, no, the mask, please lang, no? Ang dami nating nakikita, wala masyadong, hindi masyadong maingat, no, sa mask, sa ano, tabihan ng tabihan, hindi naman sa pang-ano, parang parang kailangan talaga nating mag-ingat. Dahil ako, may mga nakakilala ako na ngayon, as of this moment na nagka-quarantine because they're showing symptoms. So, parang it's getting nearer and let's kumbaga, alam naman natin to eh, people are dying. And gusto ba nating sumama? Yun na. Yun. Maraming salamat. It's been so great talking to you and hope to work with you soon. Marami pa tayong gagawin. Marami pa tayong gagawin. Yes, kumusta kayo, Ruby? Yes. Bye-bye. Thank you. And yun nga po, nakausap natin si Miss Ruby Ruiz na nominee ng Urian sa pagka-best actress na para sa kanyang pelikulang Iska. And natutuwa lang ako na may mga kaibigan ako na nakausap. Nakakatuwa na may isang Ruby Ruiz sa artista na kinukonsider ang sarili na artista na bayan na may responsibilidad para sa doon. Maraming salamat ulit at lagi namin sinasabi dito sa 2076 Balangaw Channel na patuloy tayong mangarap at magpupunegi para sa isang lipunang may tunay na kalayaan sa pagkakaisa o na sa pamansin. Sampagita tay ganda at sasabihin ng buong bayan bella ciao bella ciao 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 yay sampagita ng partisano ang bayani ng bayan.